Hindi ka pwede dito. Hindi ka pwede dito. Dai ka pwede digdi. You're not allowed here. Hindi mo kaya yan. Dai mo kayaan. You can't do it. Bakit hindi ka umalis? Nata dai ka maghali. Why don't you leave? Hindi ako natutuwa. Dai ako nauugma. I'm not happy. Hindi mo ba ako gusto? Dai mo ko gusto? Or dai mo ako muya? Don't you like me? Hindi ko sinasadya. Dai ko pigtutuyo. I did not mean it. Hindi yan sayo. Bakoan sa imo. That is not yours. Hindi ka ba tutulong? Dai ka matabang? Aren't you going to help? Hindi nakapagtataka. Bako makangalas. It is not surprising. Hindi ka mabibigo. Dai ka mapalyara. You will not fail.